siya, Carlal. And look at this. Ang ganda, no? Malapit pa ang Pasko. Ngayon pa siya bumibisita. My God! So right now, guys, our vlog is about how to how to get ready for an event. So Christmas is coming. I am going to have a Christmas party with my friends tomorrow. So ang napag-isipan kong i-vlog ngayon is how to get ready for an event. Right now I'm in Mayon Street. Mayon Street ba na? Right now I'm in Mayon Street already because nandito yung Skin 911 kung saan ako nagapa facial and nagpa-laser sa aking kilikili, you know. So my appointment is at 4 p.m. Pero I'm late as usual. 4:16. Yeah, may epa sa likod. Say hi to my vlog. Kamay lang po yung Kamay. makita. Wow, artista. So yun na, bababa na ako. We're going now. See you later. Guys, look. Grabe ang breakouts ko ngayon. Ang eyebrows ko, papagawa ko din to later. And I think magpapa-eyelash din ako extension. Pero grabe talaga ang breakouts ko ngayon. Okay guys, tapos this. Grabe talaga. Sana natanggal ko sa facial na. Hi guys, nandito na ako sa loob. And nasimulan na cleanse yung face ko. So after this is mag-steam. And then after is i-break na yung mga pimples ko. Kasi guys, grabe ang breakout ko. Hindi ko alam bakit. It's almost Christmas time. So this is an emergency. So Skin 911 is a place to go to kapag may ganito kayong emergency. They will really help you with this. So I hope natanggal nila to, guys. And ito. Ang pangit na ng eyebrows ko, guys. Sarap sa feeling nag-steam. Tulog mo na ako, guys. Good night. Bayan lang ba yan ng vlogger? So, hi guys. Tapos na ang steam. Break na po siya. So, yan. Si Ate Nor. May for 2 years ang kotirite. Buti. So, for 2 years na. Ito yung pinakamasakit na part. Tiis ganda lang gano'n. Uy, mukha ni mate. Diyan na siya. Nana, dyan siya, no? Bago lang ganyan nila. Karoon lang dyan. Ilong gid siya matuwa, no? Ano naman ako? Ang starring dyan siya ka. Thanks. Mga sumpa sa life. Okay, next, seaweed face mask. Pang pimples pa mo. Di ba tayo? Electric pa lang ta pa, ha? Wala ko na akong sugar. Okay ra. Lihok ko, It's a sleeping time again. Nice. Tapos na ako sa facial. Medyo pula-pula pa siya. So, lumipat ako dito sa laser room for my underarm. So, kita na akong ilong. Dito ko nagpapa-laser, guys. Sa Skin 911. Merry Christmas.
there because I'm gonna do my brows. Dito ako starting my eyebrow thread here at Laybear. Ayan, so my brows are done. So, sorry, meron pa rin mga sugat-sugat kasi nga bago pa lang yung kanina lang ako nagpa-facial. Anyway, guys, hindi talaga pantay lahat ng brows. Like, they're not twins, but mine, kasi parang magpinsan lang talaga. Hindi talaga sila pantay. They're not twins, but they're supposed to be sisters. But mine, parang cousins. Lipat na tayo sa harap kasi mag-eyelash extensions tayo. So, see you there. So, I'm here right now at London Eyelash to get my lashes done. So, let's see the difference. This is the before. I got the doll-eyed style. Tapos 11 and 12 ang size. So, let's see. So, this is the after look. Yeah. So nice. Nice. Ouch. So, this is the brighter version kasi madilim kanina. So, yan siya. So, meron pa talagang mga sugat-sugat from my facial. But, sana mawala na to tomorrow. So, I love my lashes so much. I like it. It's doll-eyed, size 11 and 12, naka-mixed. Okay, since done na tayo sa eyebrows, sa eyelash, and sa facial, and sa under eye, so now I'm looking for outfits for our party tomorrow. As you can see, color green, because our theme for tomorrow is color green. This is the first outfit. It's cute, but it's big on me kasi large pala yung nakuha. So, cute siya. Sobrang laki. Maluwa siya. Dapat kasi So, this is the second outfit. Romper siya na shorts. Sobrang luwang na naman. So, mga nakuha ko ba maluluwang na siya. But I think I'm gonna get this for my medium size because it's cute. So this is the next outfit. Simple lang siya, straight dress. But maluwang din siya. Bakit gano'n? Bakit ang luwang? I think it sounds cute. Ano ba yung cute, guys? So confused. So, I found out na medium pala yung mga pinanguha ko kanina pero malaki talaga siya. Ay, wala nang small. Magdadalot na wala pa akong outfit. Bukas ng party, guys. Okay lang ba ito? Not so. I think I'm gonna get this one na lang. Yung third na sinukat ko. Kasi although malaki siya, kaya pa rin siya. Guys, medium na siya. Look, it's medium. Pero maluwang pa rin talaga siya sa akin. So, I think I'm gonna get this purple one too because it's cute. And it's on sale. Guys, close na ang mall. Hindi po ako nakabuy. Kasi, nasa counter na talaga dapat ako. Pero it's 11:59 na. However, hindi na daw siya pwede kasi baka parang mag-change na sila ng date. So, naawa naman ako kasi kasalanan ko naman kung bakit closing time na. So, ang nangyari, pina-reserve ko na lang yung outfit. So, babalik na ako dito tomorrow kung may time pa. Kung wala na, hanap na ako sa bahay ng green. Anyway, I'm just gonna continue the vlog tomorrow. Let's see kung makukuha ko yung outfit na yun. It's nice, guys. However, maluwang kasi siya. So, baka sign talaga na hindi ko siya dapat bilhin. Kasi maluwang siya. Even though it's medium size, maluwang siya, guys. So, let's see. Hi, guys. I'm back here at Cotton On.
And iti-try ko ulit yung sinukat ko kahapon. Pero nakahanap ako ng bago, guys. Romper siya. Susukatin ko lang din siya. Yun siya, guys. It's a romper. Pero maluwang pa rin siya. Size mo lagod to. Like, ma-alter mo na itong bowl. Ito na lang, guys. Oh, look, guys. This is yung purple. It's cute. And 200 pesos na lang siya. So, Gina. Finally, I have my outfit for later. So, napaka-last minute talaga ng preparation na to, no? So, later na yung party. Anyways, it's okay. Nakahabol naman ako sa time. Kasi na-move to 7 p.m. ang meet up. So, it's okay. Also, itong isa, kasi sa mama ko, nagbayad rin siya. And this one is cute pajama sa department store. Ngayon, maghahanap na naman ako ng hats for our props sa pictorial namin later. So, ito na lang yung mga headband. Hi! Look at me! Finally, hindi na ako nag-isa. Kasi kakahiyang kausapin mag-isa ang sarili. Vlog eh, kaganina. Oo. Ikaw, ganyan. Babe! Maulang siya mag-vlog. Usa ka na. Ano ka makita? Babe! Babe! Ayaw ba kayo? Wala ko italan mag-vlog Oh lang. my gosh! So, pupunta kami sa department store. Hanap tayo ng hat. Hat? Oh, Christmas hat. Mamaya. Okay, in the end, wala akong nakapalit. Kaya same lang ang meron sa department and sa Toy Kingdom. So, ask na lang namin ng friends kung pwede sila mag-buy. So, sana makakita sila. Nasa other mall din sila. Let's see. So, hi guys! I'm here at the party! And this is what I got! My sonnies! And nakuha ni Gail! Wow! Ilang karat gold yan? Ilang karat gold? Ikaw, wow! May-ari ng bahay. Asyenda. Ikaw, wow! Yan. Mayroon na ako. Open pa ako. Sandali. Dugaya, uy! By the way, siya ang nabunutan ko. I gave her a power bank. Yes. Sobrang happy niya. Oh, very simple person. Kay Chelsea talaga unpredictable. Chelsea, paki-open please kung ano yan. Grabe. Uy, wala pa yan ako nag-sale ha? Ha? Mag-apil ako on times kaya wala na ako nag-sale. Salamat, eh. So, thank you, Day. Pero Day, ano yung judge sa akin? May igo akong lashes. Ayun, oh, yan yung gift ko sa kanya, guys. So, papakita ko yan sa akin. 12-12 haul. Abangan.